Totoo ito, palakihin ko ha. Ah. Anong sabi dito? Ito po ay ah, parahon ito ng pangangampanya noong 2016 na kung saan tumakbo po si ah, late Senator Miriam Defensor Santiago sa pagkapresidente at ang kanyang DC ay si PBBM. Ano po? Eh, si, alam niyo naman nangyari. So hindi nga nanalo. Nakarating pa nga yung ni PBBM sa Korte Suprema. No? Anong sabi dito? Miriam. Miriam. Philippines in good hands if Bongbong takes over. Kung sakali kasi, sabi niya dyan, paiksin ko na lang, huwag na natin panoorin, ano? Eh, kung ako yung kay Manalo, at sa termino ko, eh, mamatay ako, sabi niya, ha? Ah, si Bongbong ang papalit, no? Eh, nasa mabuting kamay daw po ang Pilipinas. Ay, agree po ako dyan. Kaysa sa nakaraang administrasyon. Agree ako. Hindi po aaminin niya at hindi tatanggapin ng mga DDS na sumisira kay PBM. Yung mga magagandang accomplishment ng administrasyon ni PBM, hindi nila tatanggapin yun. Hindi nila yun ma-appreciate. Hindi nila yun makikita. Susmaryose, yung employment rate lang ang laki po ng... Uh, unemployment rate, ang laki ng ibinaba. Pati na po yung uh, inflation rate, ang laki po ng ibinaba. ha yeah? Alam nyo yan dahil uh, nakasubaybay naman kayo sa mga balita. Pag upo ni PBBM, kung hindi ako nagkakamali, no, nasa 7% ang inflation rate ng Pilipinas. Taas, no? Eh, binanggit pa yun sa interview sa kanya ni Tony Gonzaga. Eh. Pinag-usapan pa nila yung inflation rate, no? 7%. Ngayon, ilan? Nasa 2.4 yata o 2.8% na lang. Na ang laki ng ibinaba. Anong ibig sabihin nung no, nagiging stable ang ekonomiya ng Pilipinas? Tinutupad ng presidente yung ipinangako niya. Hindi yan siyempre ma-appreciate nitong mga ano, papaitan. Hindi nila yan tatanggapin. May bago ba? Hindi naman yung kamaramdaman ng mga Pilipino. Nasaan na yung 20 pesos na? Hindi naman yung pangako. Pangarap. Goal ni PBBM. Ang problema, ginawa na nila ng ano, no? Ito pa. Punta ka ng ibang bansa. Sa ibang bansa ka tumira? Doon. Akala mo ba dito sa Pilipinas maswerte ka pa? Napakababa ng bilihin dito kumpara sa ibang bansa. Punta ka ng ibang bansa. Yung presyo ng bigas dito sa Pilipinas na iniireklamo mo, mo na umaabot ng 60 pesos, sa ibang bansa triple ang presyo. Comment nga po yung mga OFW natin diyan, yung mga nasa Amerika, nasa Europe, nasa Singapore, nasa Hong Kong, diyan sa Australia, sa New Zealand, sa Japan, comment kay sa South Korea. Maswerte pa rin ang Pilipinas. O dyan sa Amerika, sa United Kingdom, sa Germany. Maswerte pa rin po ang mga Pilipino dito sa Pilipinas. Ang baba ng bilihin natin. Bakit? Mas mababa ang inflation rate natin kesa sa kanila. Mas maganda ang lagay ng ekonomiya natin kesa sa kanila. Totoo yan. Ang nakakaalam yan, yung, uh, ah, dali. Ang nakakaalam yan, yung mga kababayan po natin nasa iba't ibang panig ng mundo. Hila, sagutin ko muna ito. Magkano kaya bayad sa'yo? 51 billion pesos po in 3 years na hindi po na ipaliwanag hanggang ngayon. <laughs> Yung budget daw po 51 billion pesos in 3 years. San kayo napunta 'no? Tapos uh, 125 million pesos CIF spent within just 11 days. Yun po 'yun. O, gets niyo na? Uh, gets mo na god is one. Eh, pangalan mo pa ta ginamit mo pa sa mali. Na gets mo? <laughs> <laughs> Kala mo ah. <laughs> Kala mo ah. Tapos, dito po ako sa mi, ano? Mi, di lo? Grabe ang, oh, 100 times. Pati pera, pera, bagsak ang rate. See? <laughs> ah, yung nagtanong kung magkano bayad sa akin. Ah, satisfy ba kita? sa sinagot ko. <laughs> ha? Kung si PBB, kung ang Pilipinas, sakaling mag takeover over, nung 2016 niya na, kung sakaling daw mag takeover over si PBB, may mabuting kamay ang Pilipinas. Eh si dating senadora din, ang idol na idol ko na isa ako sa nang hinayang nung siya na, may, na Napakagaling talagang sinador. Idol ko po yan. Sa lahat po ng uh, politiko na senador, yan po ang pinaka idol ko. Eh kakabisa ba talaga ang uh, buhay, wala tayong magagawa ron eh. kung si PBBM daw po ang uh, pinaka uh, ang Pilipinas daw po ay nasa mabuting kamay kung si PBBM mag over. Si former president Rodrigo Duterte naman daw po ang pinakadelikadong tao <laughs> sa Pilipinas. Siya din ang may sabi niya na Miriam Duterte a very dangerous candidate. Ito tinalakay ko na ito pero ulitin ko sa inyo. Davao City Mayor Rodrigo Duterte is a dangerous candidate. Pinakadelikadong uh, uh, kandidato daw po noon. Huh? As he and his supporters apparently would not accept defeat in elections according to presidential candidate, Senator Miriam Defensor Santiago. She told ABCB News Channel that Pastor Apollo Quiboloy, the head of a religious group in Davao City, has declared that he would lead a revolution if his candidate loses the presidency. Ito si ano ang nagano eh. Parang nananakot pa ito eh. Si Kibuloy eh. Na kung hindi mananalo, o sa madaling salita, kung matatalo si Duterte noong 2016, eh siya daw mismo, si Kibuloy daw po mismo, mangunguna sa isang revolusyon. Leader ka pa ng religious group, sumasampalataya ka ba sa Bible, nasa Bible mismo, Igalang mo ang pinuno ng bayan. Magpasakop ka sa gobyerno. Bakit ka magbabanta ng revolusyon kung hindi manalo yung kaibigan mo? Ganyan ba ang isang uh, leader ng isang religious group? What kind of talk is that? She asked. That is almost seditious. Seditious na yung banta ni Kibuloy. Noon pa pala. May mga sedition. Usapin na pala na yan. Hindi lang natin napansin. Ha? Huh? Sila yan, no? Oh. Si lead senator Miriam Defensor Santiago ang may sabi, o oh, magagalit kayo, aba, pinapaliwanag ko lang po yung binabalita ng mainstream media dito, kitang-kita nyo naman yung mga referensya na binabasa ko.